nagagalit na. Meron tayong coaching from Canada pa siya. He just came last Friday. So, kadarating niya lang. Marami talaga nagpapakouch sa atin. That is to guide them basically on what to do to their money. So, yun talaga yung unang tanong ng tao sa buhay niya. Anong gagawin niya sa pera niya? So, may pera ka. Let's say, 500,000. Okay, anong gagawin mo sa diba? So, yung malaking tanong eh. Anong gagawin mo sa kalahating milyon pera mo? So, ang una ko dyan na so, dalawa lang yung pupuntahan ng kalahating milyon. So, una, dalhin mo yan sa tiyak na investment. Kumuha ng health card, investment na sure, alam mo na kikita ang pera mo, hindi yung mawawala ang pera mo, di ba? So, that's one. Okay? So, syempre, nandiyan si IMG will help you sa Kaiser, IMG Mutual Funds. Okay? And second na pwede mo gawin dyan, yung 100,000 mo, ilagay mo sa negosyo. Di ba? Pwedeng e-commerce business. Okay? E-commerce, I mean, online, dropshipping, any online business na makita mo na visible, di ba? Right? So, that's your 100,000. Okay, then 100,000 for investment. So, you still have 300,000. So, what will you do to that 300,000? 300,000 mo, kung meron kang mabibiling maliit na property like lupa or ano, go for that, okay? So, pwede mo bili na maliit na lupa kasi tataas ang value ng lupa na yan. Eventually, ibebenta mo rin, di ba? So, yung tatlong bagay na pwede mong gawin sa yung kalahating milyon, 500,000 pesos na meron ka, yan ang pwede mong gawin. Morning po. So, pwede mong gawin yan sa pera mo, okay? So, wag mo siyang i-save. Hindi sa bangko. Invest talaga. Yun ang key, di ba? It's investment. Alright, so yan. Kalahating milyon. Ayan o. Pwede mong gawin. Gusto mo patulong sa akin. Although, meron akong idea kung anong pwede kong gawin sa kalahating milyon. So, message ka sa akin. I can coach you. Pwedeng online or personal kitang i-coach. Right? 0939-525-4011 ang number natin. Or sa aking FB page, so message lang ako for Gigi. So, and if you want help for your e-commerce business, pwede kitang tulungan. I have my team. You can start your dropshipping business. Alright. So, sana hindi nainip si Sir. After this, may meeting pa tayong isa kay Ma'am Joyce. So, yung vlogger, meron kaming business meeting. And after that, Sir Mark on social media marketing. Yan ang ating buhay. Sabado, buhay ng isang Doc Gigi. Alright, so thank you very much, Givers. Enjoy the rest of the day. Yeah, let's go, let's go.